Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan! Maya Pogto po Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 16, 2023, araw po ng Huwebes. Sa mga taga-Barangay San Jose, ng City of San Fernando, Pampanga, Yan po sa mga taga-Barangay San Jose. Dito sa may City of San Fernando, Pampanga, mag-selfie po kasama ng CLTV truck. I-chat ang inyong picture o video sa CLTV 36 official Facebook page. Dapat po ay makikita ang CLTV logo sa inyong mga kuha, ha? O sa mga taga-Barangay San Jose, ha? Darating po dyan ng aming CLTV truck, ha? 3 ang mananalo ng gift bags from our sponsors na namin pong ipamimigay mamaya. Kaya dapat present po kayo sa Purok 4, covered court ng Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Mag-selfie na po kayo kasama ang CLTV 36 truck. At syempre, sa mga taga-Barangay San Jose, ay nako, pipiliin din po ang Barangay TikTok Superstar sa inyong lugar. Papaano? Kailangan nyo pong tignan, pagpunta ho kayo sa aming official Facebook page na CLTV 36 Official para sa mga guidelines, para sa mga requirements upang kayo ay mapiling Barangay TikTok Superstar o ang BTS. Masaya yan sa Barangay San Jose. Dito po sa City of San Fernando, Pampanga. Magpa-picture ka na at maaring baka ikaw na ang mapiling Barangay TikTok Superstar. At alam nyo ba na-feature ng Google ang adobo sa kanilang doodle? Kung napansin nyo, kahapon yata yun, itsurang adobo, yung design ng Google, Salamat Google sa pagpili sa adobo. Ano bang gusto nyong luto ng adobo? Dito sa Pampanga, ang mga Kapampangan, meron silang tinatawag na adobong maputi. Adobong maputi. Meron silang tinatawag na adobong malangi. Adobong malangi. Ano ba yung malangi sa Tagalog? Tuyot, adobong tuyot. At mayroon din silang adobo sa kamatis. So, ganyan talagang adobo. Parang sinasabi nga nila, yan ang pinagpipilian
bilang ating national food. No? Pinaglalabanan yan. May mga nagsasabing sinigang, may mga nagsasabing adobo, pero dito ho sa Pampanga, ang national cuisine yata rito ay sisig. At yung OG na sisig, yung walang mayonnaise at walang itlog. And ngayong araw din pong ito ay pinagdiriwang ang 82nd anniversary ng flag carrier ng ating bansa. Ito po ang Philippine Airlines. Sana'y patuloy po kayong mamayagpag sa paglalakbay ng ating mga kababayan na sasakay siyempre sa Philippine Airlines. Alam ko, si Ray Bravo, alam pa yung The beauty of the Philippines is shining through in Philippine Airlines, shining through. Commercial yun, 1980s pa yon. At para po sa karagdagang mga balita at updates, panoorin po ninyo aming mga news programs at siyempre mag-subscribe din sa aming mga social media platforms. Katulad ho ng aming mga Facebook page sa CLTV36 Official at ang CLTV36 News Facebook page. Ang aming pong IG account ay CLTV36 Official. Ang aming pong Twitter handle naman ay CLTV36. At sa mga nais mapanood po ang mga nagdaang episodes, mga programa at latest uploads ng CLTV, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Para sa karagdagang impormasyon at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And syempre, ano bang nauuso ngayon? Ang TikTok. TikTokerista rin kami. I-search lamang po ang CLTV36 sa TikTok. At sa ating topic question of the day, Nino ing burimong aka-duet king videoke. Pag-umpisan ko ning pamangkantanan din. Ora ni po rin komento na rin kaya katamo pong Manalbe, kaya katang programa. Sabi na pong Gias Maria, siguro'y Adele, never mind someone. Yung gano'n. Kasi masanting nebosis, malagula pa. Reng song nawapin magaling niya talaga yung Adele. Adele, itang magkantang singer. Luwa po itang Adele Tamano ni Adele. Adele the singer. Justin Dizon, kasamang Justin. Ipegibat na Jen Lumbang Parungaw. Nuko. O ita, mayayakit la talento rin kaya katamong talapag-obra kaya CLTV na Jen Lumbang Parungaw. Ma'am Jet Juliet Panes Berzamin, siyempre pa. My Endless Love. Siyempre, sino ba yan? Tito Ben! Palagay ko ang inyong idu-duet. Ito na. My Endless Love. Si Alamares Von Alex James Hetfield Naning Metallica. Say your prayers, little one, don't forget my son. Heavy metal, Boss Bon Alex. Si Cruz D. Daisy o Daisy D. Cruz, ang aking idol na si Kit Inchong. Minention si Kit Inchong at siyempre si Moira De La Torre. Ano bang kanta nitong si Moira De La Torre? Ito ba yung mga malulungkot, di ba? Malayak. Paano ba yun? Pagkasakali. Maraming salamat po sa inyong pagsagot sa ating nakakaengganyo kasi itong mga sagot nyo sa ating topic question of the day. Tuloy-tuloy nyo naman pong ipadala yung mga komento, mga pabate, pati mga birthday greetings babasahin natin yan sa ating programa. Maya-maya po lamang. At bago po natin simulan ng kwentuhan, narito naman ang mga malalaking balitang Central Luzon. Naglaan ng pondo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa Cash for Work project ng mga piling solo parents sa lalawigan ng Bulacan. Nasa 31.5 million pesos umano ang budget sa nasabing proyekto sa ilalim ng Risk Resiliency Program, Climate Change Adaptation and Mitigation Disaster Risk Reduction o RRP CCAM DRR. Ayon sa DSWD, ang mga kwalipikadong solar parents
ay kailangang magbigay ng 10 araw na community work sa isang zero waste livelihood program at magtanim ng bakawan sa coastal areas, gayon din sa tabi ng mga ilog na sakop ng Bulacan. Kaugnay nito, nagsagawa na raw ng pulong ang DSWD kasama ng iba pang ahensya gaya ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO at mga Municipal Agriculture Office. Kanila umanong tinalakay ang mga paghahanda at gagawing hakbang sa pagpapatupad ng mga proyekto ng RRP, CCAM, DRR. Ang Risk Resiliency Climate Change Disaster Mitigation ay isang programa na layong ipaabot sa publiko ang masamang epekto ng climate change. Sa pamamagitan ng nasabing programa, mahihikayat din umano ang buong komunidad na pangalagaan ang kalikasan at kapaligiran. Gender equality sa media isinusulong ng kabaihang mamahayag sa Pampanga. Sa unang pagkakataon, nagtipon-tipon ang mga kabaihang mamahayag sa Pampanga para sa pagdiriwang ng National Women's Month. Dito tinalakay kung paano mas may susulong ang gender equality sa mga inilalabas sa balita, impormasyon, programa, at iba pang media products. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Canilao. Nagsama-sama ang mga kababaihang mamamahayag sa Pampanga bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso. Sila ang Women in Pampanga Media na nagmula sa iba't ibang organisasyon. Ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng ganitong pagtitipon sa hanay ng mga kababaihang Giorno na inorganisa ng CLTV 36 at Pampanga Press Club katuwang ang pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka. Sa okasyong ito, naging sentro ng talakayan kung paano mapapalakas ang gender equality sa media. Araw-araw, tayong mga kababaihan sa media ay dumaranas ng iba't ibang difficulties. Marami rin namang mga sense of fulfillment tayo, no, sa pagiging media practitioners na babae. Pero meron talagang pangangailangan din na mag-usap, magkita-kita. Dahil may mga babaeng nasa media na nangangailangan ng suporta. Pero higit sa lahat, dahil sa kapangyarihan ng media, maaari nating baguhin ang sitwasyon ng mga babae na nasa vulnerable situations. Nagbahagi ang ilang mga kababaihang mamamahayag ng mga karanasan kung paano nila napagtagumpayan ang hamon sa larangang ito. But of course, kita pa mag-apply ng mumuna ko na po ba banggit nung ka rin ko may mag-apply katang minuna, but usually may kaka-impression po na patse babae mag-apply, wala mo nga undermine, dakatama po itang wala mo lawe na, may nani, ay, yun. Kita mo makanta. Malaki rin umano ang may aambag ng kasalukuyang mga kababaihan sa media upang mapataas ang kamalayan ng iba pang kabaro na gusto maging mamamahayag, lalo na ang mga estudyante. Para magkaroon ng lakas ng loob o kaya inspirasyon, ideya, yung mga babae o kababaihan na nais pumasok sa field ng journalism pero nag-aatubili. If we are able to reach out to them and then also to share our experiences and our thoughts, our ideas, our concepts, ganyan, kaugnay halimbawa ng mga pwedeng gawin ng mga kababaihan sa media at ng media mismo, yung kapangyarihan ng media. Nagkakaisa rin ang Women in Pampanga Media na ang gender equality ay hindi lamang usapin ng mga kababaihang umaangat sa larangan ng pamamahayag, kundi maging mga inilalabas na media products, gaya ng mga artikulo, programa, pelikula at mga patalastas. Maaari umano itong simulan sa paggamit ng mga gender-sensitive na mga lengguwahe sa mga inilalabas na impormasyon at script. So halimbawa isang napag-usapan dito yung role ng media, for example, sa paggamit ng ng mga gender sensitive na lengguwahe para hindi na re-reinforce yung tinatawag nating kawalan ng gender equality o yung equality o pagkapantay-pantay ng babae at lalaki sa ating lipunan.
Samantala sa Global Gender Gap Report ng World Economic Forum nitong 2022, lumabas na nagsara sa 69% ang gender gap sa East Asia at Pacific countries, mas mataas kaysa noong 2021 na nasa 68.9%. Sa pace na ito, mangangailangan umano ang rehiyon na kinabibilangan ng Pilipinas ng 168 taon upang makamit ang tunay na pagkakapantay ng mga kasarian. Bunsod nito, puntirya ng Women in Pampanga Media na magkaroon ng ambag para mapababa ang gender gap at tuluyang mabura ang imahe ng mga kababaihan bilang second-class citizens. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Isang sisterhood agreement ang nilagdaan ng Bataan at La Union na tinatawag na La Union Bataan o LUB Union. Pinangunahan ito ni Bataan Governor Joet Garcia at La Union Governor Rafael Ortega David. Layon daw ng nasabing kasunduan na isulong ang inter-LG reliance sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mga gandang kasanayan partikular sa larangan ng turismo. Malaki rin umanong may tutulong nito sa pagbabalangkas sa mga polisiya at programa upang makapagbigay ng episyenteng serbisyo sa kanilang nasasakupan. Bagong MOA signing, isang benchmarking sa turismo, ecozone development at information dissemination ang isinagawa ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan ng Bataan. Very witty, ha? Love Union. Formal nang binuksan ng Philippine National Police Regional Office 3 o PRO 3 nitong Lunes, March 13, ang kauna-unahang food kiosk na nag-aalok ng libreng almusal at merienda. Saan ba yan? Matatagpuan ito sa loob ng kanilang headquarters sa Camp Olivas, City of San Fernando, Pampanga. Ang food kiosk na may pangalang The Boys Corner ay bahagi raw ng inisyatiba ng Regional Director ng PRO 3 na si Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr. Layunin umano nito na isulong ang isang positibo at malusog na work environment sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng pagkain sa kanilang tauhan at iba pang mga kawani. Makakatulong rin daw ito sa decision making at pagiging aktibo ng isang pulis na lubhang kailangan sa kanilang trabaho. Ang food kiosk ay mayroon umanong kapasidad na makapagbigay ng 200 almusal sa ating mga kababayan at 100 katao naman para sa merienda, kanilang binibigay sa first come, first serve basis. Libreng almusal mula alas 7 hanggang alas 7 ng umaga, habang ang libreng merienda ay tatagal mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Sana'y may pagpatuloy ang magandang programang yan upang ang ating mga alagad ng batas o mga miyembro ng kapulisan ay laging may laman ang kanilang tiyan. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang mga anunsyo dito lamang po sa Topic!
At nagbabalik po ang inyong programang Topic. Kung napansin nyo, medyo matagal ho bago tayo nakabalik sa ere. Abay, lumindol ho kanina lamang. Naramdaman ho natin dito yan sa ikatlong palapag ng CG Building sa may Laos Group Complex. Medyo malakas ho ang naramdam namin dahil nasa taas ho kami ng building. So, lumindol ho kanina. So, antabayanan po ang detalye hinggil sa nangyaring lindol na yan, kung saan pong epicenter. At sana ho ay nasaan man ho kayo ngayon, at kung kayo naramdaman ho ninyo yung paglindol kanina o yung pagyanig, ay sana'y safe ho kayo. Safe ho kayo at nasa magandang kalagayan. At sana'y na-practice po ninyo yung mga drill na karaniwang pong ginagawa, yung mga earthquake drills. And hopefully everybody is safe at sa nangyaring paglindol. And ngayon po, basahin na po natin ang mga komento sa ating topic, question of the day. Nino ing burimong akajuet? King Videoki. Impong pakibat ng Francisco Angie, maski nino, basta balo ning kantaing My Way. Ba't ganun naman yung mga kanta nyo? Kakalindol lang, tapos My Way. Tapos, tukluyak yung bangko, baning, abot and did it my way. Rachel Garcia, burikong akajuet king Videoki, Bryan Adams. Local naman, Shamrock. Ano ba yung kanta ni Bryan Adams? Everything I do it for you. Kahit masakit ang puso, ay mabigat ang puso ni Franz. Si Carl Dairit. Jody Dizon Mercado, idol kay yan. Boss Carl. Timda mo na bang migkanta, Boss Carl? Ka talaga kin, ha? Pamola mo ko Andrew S. Sanchez, Mariah Carey, Banta Turuking Madbidyoke Barrio. Ano ba yung kanta ni, alam ko lang na kanta ni Mariah Carey, yung All I want for Christmas is you. Advance Merry Christmas sa ating lahat. Si Dayan Sadsad, hello friendship. Di si bebe ko, John Lloyd Cruz. Marunong bang kumanta tong si John Lloyd Cruz?
Alam ko marunong to umarte, pero kumanta. To see is to believe, ha? John Lloyd, kumanta ka nga. Maraming salamat po sa inyong mga komento sa ating topic, question of the day. At sa punto pong ito, bigyang daan din natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw ng Huwebes. Bilang selebrasyon sa National Women's Month, ang ICT Industry Development Bureau ng Department of Information and Communications Technology o DICT Region 3 ay inimbitahan kayo sa isang webinar na mangyayari sa March 21, 2023 mula 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Ang mga guest speakers sa webinar na ito ay sina Ms. Gail Concepcion Cruz Macapagal at Ms. Teresa Arsiaga. Para makapag-register, bisitahin lamang ang Facebook page ng ICT Industry Development Bureau, DICT Region 3. Pinababatid ng Pampanga 2 Electric Cooperative Incorporated o PELCO 2 na magkakaroon ng power interruption sa March 17 araw po ng Biyernes o bukas na po yan sa pagitan ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Ang mga apektadong lugar ay ang ilang bahagi ng Abalaka City, partikular na sa Barangay Dao, Magsaysay Street. Ang pamahalang panlalawigan ng Aurora ay muling magkakaroon ng pagsusuri sa mata para sa kanilang mga mamayan na mayroong katarata, pugita at iba pang problema sa mata. Ang Eye Care Outreach Program ay isasagawa sa March 17 simula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa Capitol Grounds, Suklayin, Barangay Suklayin, Baler, Aurora. Makipag-ugnayan lamang kay Ms. Leia sa numerong 0936-345-1050 o pumunta ng maaga upang makapagpalista. Paalala lang po na ito ay first come, first serve basis. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Zambales sa Dinamulag Festival, isasagawa ang 3rd Luzon Mango Congress at ang kauna-unahang Philippine Mango Derby sa lalawigan. Ang Mango Congress ay gaganapin sa April 28, 2023, 7 a.m. hanggang 5 p.m. sa Botolan People's Plaza, Botolan, Zambales. Ang Mango Derby naman ay gaganapin sa April 27 hanggang 29, simula alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Batong Bakal Farm, Sitio Tiep, Barangay Bulawen, Palawig, Zambales. Para makasali sa nasabing aktibidad, mayroon itong registration fee na 1,000 pesos per person. Kasama na po rito ang meals at Congress kit. Para sa karagdagang detalye, bisitahin lamang ang Facebook page ng Department of Agriculture Central Luzon at hanapin ang post kaugnay nito. At kung nabidyohan po ninyo yung nangyaring paglindol kanina, pwede nyo pong ipadala yan sa aming CLTV official Facebook page at upang makita po natin kung ano-ano po yung inyong nakunang video at maipapalabas po natin sa ating mga news program. Sana po okay lamang po kayo sa lahat po ng nakaranas ng paglindol kani-kanina lamang. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan po tayo kasamang Rising in the Band mula Pampanga at mga LSS sa kanilang mga kanta na maaari nyo ring i-add sa inyong mga playlist. Manatili kayong nakatutok at magbabalik ang programang Topic.
At nagbabalik po ang programang Topic. Nais ko munang batiin ng happy birthday ang aking schoolmate na si Ibrasil Lipaygo. Basil Lipaygo, happy birthday sa'yo. Talagang idol na idol ko to kasi iba-ibang artista ang nakita kong ipinopost niyang nag-greet para sa kanyang birthday ngayong araw. Ay, ang birthday mo ngayon talagang kayanig-yanig ang dating Brazil. For your birthday, wishing you good health and more blessings at lalo ka pa sanang umasenso sa iyong buhay. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Basil Lipaygo. At sa ating pong topic question of the day, narito na po ang inyong mga ipinadalang komento. Nino ing burimong akajuet. Ing sabi na pong Albert G. Francisco, my idol, Ruru Madrid. Feeling ko naman itong Ruru Madrid magaling kumanta to. Ha? Sige, i-set up natin yan. Si Jasmine Bacani, ing idol ko, Ikap Tagay. Oo, itong si Kap Tagay, ito yung mga gumagawa ng mga awiting Kapampangan, ha? Yung mga pulosa, ano pa yung mga tawag sa mga sa mga magaganda yung mga nako-compose yung mga Kapampangan songs, ha? Si Arshim Gamboa, Mariam Tukodan, minention niya si Mariam Tukodan, ay ni masanting niya, boses iniwawa. Tingnan nga natin, sana makapag-send kayo ng mga video nyo. At malaman natin kung sino yung mga magagandang mga boses dyan at magaling sa naka-duet. Itong si Jen, si Sir Johnny Malyari Lalupo. Mukhang friendships to ni Johnny Malyari Lalu, ha? Sige nga, pakinggan natin kayong mag-duet, kayong dalawa. Si JP Manalang, paring JP, ang comment niya, ang nais siyang maka-duet. Si Justin Dison, si Jody BJ Mercado, at si Paolo G. Santos. Nako, gawa na lang tayo ng grupo para tayong One Direction. Parang tapos tawagan tayo. Siyempre, dapat di tayo gagaya doon. Ang tawag sa atin, misdirection. Maraming salamat po sa inyong mga comments na ipinadala sa ating topic question of the day. Tuloy-tuloy niyo lamang pong isend ang mga yan at babasahin natin bago matapos ang ating programa. Noong pong taong 2017 nang magsimulang mabuo ang banda ng ating mga bisita ngayong araw. Mula sa orihinal na 8 miyembro ay naging 4 na lang sila. Nag-diet yung kanilang kaya nabawasan. At pinagpatuloy ang paggawa ng mga indie pop song. Sa kasalukuyan ay mayroon na silang 9 na kanta na marinig sa mga major streaming platforms at ang kanilang streamed song, most streamed song sa Spotify ay pinamagatang Stargazing. At sa darating na Biyernes, marinig na ng ating mga kababayan ang kanilang 10th o ika-10 awitin. Kilalanin natin ngayong araw ang rising indie band na The Archimedes at ang kanilang mga miyembro. Unahin po natin si RC Yubel Magutbo. Hello, RC! Kumusta ka? Hello po. Ayan. Hello po. RC, baka meron kang gusto mga batiin at i-shout out dahil siyempre madalang ka lang lumabas sa TV. Baka magtampo sila sa iyo kung di mo sila babatiin. Go ahead with your greetings. Ikaw muna, RC.
Shoutout sa mga kaibigan ko sa college. Yun sumusuport sa akin parati sa band. Yan, nag-aano sila, nag-aaral sila sa RGO, Review Center. Ayun. Ayan. Luck sa inyo. And next, kasama din po natin si Ian Miguel Bautista, ang bassist at Hello ang po. backing vocals ng The Archimedes. Ian, kamusta ka? Welcome sa topic. Salamat. Hello po. O Ian, Kumusta katulad po kayo? ng ginawa ni RC, sinong mga nais mong i-greet at batiin sa oras na ito? Shoutout po sa nanay ko nanonood po ngayon. Hello po. Tsaka sa mga sumusuporta sa bandan, sa mga kaibigan ko, ganyan. Hindi ko na sabihin na pero alam niyo na kung sino kayo. O kasi baka maubusan tayong oras, lahat kayo, siyempre may pabati, magtatampo yung dalawa kung di ko din sila sasabihin. Katulad ni Zach Gonzalez, ang kanilang drummer. Zach, welcome sa ating program and go ahead with your greetings. Magandang hapon po. Pa-shoutout ko lang po yung pamilya ko na todo suporta sa akin, sa aming magbanda. Tsaka din sa mga kaibigan at kaklase ko po na hindi po pumalpak sa pagsusuporta sa banda namin. Feeling ko itong mga guest natin, mga ano pa to, mga batang-bata, mga pinapasalamatan, mga kaklase, mga kaklase. And siyempre, last but not the ugliest, siyempre, pinakagwapo sa kanila, dapat ang pinakapogi, ang magaling umawit. Si Francis Andre Pineda. Francis, Hello kumusta po. ka? Okay. Okay lang po. Good afternoon. So shout out din sa family ko and sa friends na nagsusupport sa akin. Yan, classmates din and ano pa ba? Ayan, relatives and neighbors meron din. So shout out sa inyo. O yan, o sige, umpisahan na natin. O, doon sa vocalist muna tayo kay Kiko. Kiko, papaano ba nagsimula ang inyong banda? Nabanggit na kanina, una, 8 kayo, ngayon 4 na lang. Pero, paano muna kayo nabuo? Ano lang, oy, gawa tayong banda, ganun lang ba? Or, paano kayo nag-get together and mold as the band na The Archimedes? So yung band kasi nag-start siya, una hindi pa siya serious talaga. Yung sinasabi naming 8 members nung una. Bali, nag-start sa in-invite kami sa isang gig sa Angeles City. Tapos, nag-gather kami, 8 kami nun. So, 8 members yun. Meron kaming 3 vocalists, 2 drummers, tama, 2 drummers. Tapos, bassist, lead guitars, and isang rhythm guitar. So, sa 8 members na nandun na kaming 4. And then, hindi pa ako vocalist nun. Tapos, parang hindi pa talaga serious yung mga roles nun. Tapos nun, after nun, na-enjoy namin yung mga rehearsals namin, yung mga practice. And then after namin i-attend yung gig na yun, nag-get together ulit kaming, ay parang nag-invite kami sa isa't isa na mag-rehearse ulit. Tapos bandang huli kami na lang 4 yung pwede. Yung mga iba busy, yung mga iba hindi pwede, ganyan. Tapos hanggat sa, ayun, nag-rehearse kaming 4. And then, ayun, na-enjoy naming 4. Tapos doon na kami nag-start na magseryoso doon sa parang yung chemistry na nakita namin doon sa rehearsals na yun. So parang doon na rin nagsimula yung parang pinag-usapan namin na ano na ba talaga yung final band name namin. Tapos doon na namin na parang nakapag-come up doon sa name na The Archimedes. So, Okay, yan ang susunod kong tanong. Tatanong ko yan kay Ian. Ian, bakit The Archimedes ang napili niyong band name, Ian? It's actually natawang storya po. Natawang storya siya na magkakaklase po kaming 4. So under kami sa school dati na Chevalier School. So shout out po dun sa school na yun. Then yun, parang nag-brainstorming po kami anong pwedeng gawing banda. Tapos nakaisip po kami ano yung parang common sa amin na pwedeng parang i-band name. Tapos madaming ideas na lumabas. Tapos ayun, lumabas yung So, yun yung mga naisip na. ano nga ba yun? Ano yung naisip na? Blue Jeans? Ano?
Nablo kasi kaming apat nun. Tapos, ayun, katuwaan or loko-loko lang ay sabi namin Blue Jays. Tapos pinagtawanan namin yan. Galing po sa pangalang Bee Gees. Isa po na paboritong banda. Tapos, ayun, tapos nag-isip po kami na anong common sa amin. Tapos naisip namin na galing tayo sa isang eskwelahan which is Chivalry School. Sa panahon ngayon, ewan ko kung hanggang ngayon pa, rector doon si Father Archie. Hello po, Father, kung nanonood ka. Shoutout Hello po po, sa sir. RG. So, ayun, parang Archie Tapang tapos ginawa na lang po namin The Archimedes. Parang yun na lang po yun po yung nagustuhan namin and na-settle na pangalan. Yeah, and the name stuck, no? And ang ano pala, ang masalamuot pala yung pagpili nyo ng pangalan. And maganda naman, actually kakaiba, no? Siyempre, kung if your name doesn't ring a bell or hindi siya parang maano sa tenga, hindi kayo maaalala. Pero for our drummer kay Zach. Zach, ano ba yung masasabi niyong musical influences sa inyong banda? Marami po Kasi kami- nabanggit ka kanina, Bee Gees eh. So, ano ba yung mga musical influences niyo, Zach? Yun nga po, nagkabuo po kami dahil sa similar interest po namin. And yung lagi po namin ginijam kung paano po kami nabuo is mga kanta po ng Four of Spades. Kasi nung panong 2017, 2018, yun po talaga yung pinakasikat. Yun po yung nag-inspire sa maraming estudyante na magbanda. And nakaka-addict nga naman po yung groove nila. Ang ganda po ng flow ng music, parang natatamaan po kami. Tapos dahil po sa pinanggalingan na yun, madami pa po kami na-discover na similar interest na banda. May mga 5 Seconds of Summer, may mga 21 Pilots, kahit ano pong genre. Tapos ayun po, sa similar interest po na yun, dahil po naming naiisip na genre na kung saan po kami mas nagiging close. Doon natatamaan po kami sa emotionally tsaka sa pagkakaibigan po namin. Tapos dahil po sa pagkakaibigan at pagbubuo ng band na yun, nakabuo po kami ng banda na kung ano man pong feel namin na genre kasi malawak po talaga yung puwede namin pagpilian, eh. Nasa passion po namin, nasa interest din po. Either ano yan, indie pop, punk rock, or disco, kahit ano po yun basta nagsasaya po kami. Ayan. And syempre ang isang banda, no, hindi simple lamang ang buhay banda. Kay RC, ano ba yung mga parang masasabi mong naging struggles nung nagsisimula pa lamang ang The Archimedes, RC? Una po sa lahat, yung pinaka-struggle talaga is yung gastos. Una, hindi lang sa pagiging. Kasi po nag-start kami sa paggawa ng kanta sa Spotify, di ba? Actually po, yung kunwari po, naririnig niyo yung ganyan lang kasimple yung sound, ganun lang ka-plain yung guitar sounds, ganun. Pero yung pong mga equipment na ginamit para ma-record yun, and yung mga instruments, kasama na rin yun, nag-accumulate yun ng malaking gastos talaga. And lahat yun, nagmula yun sa sarili namin bulsa. Yun, pinag-ipunan namin yun. Siyempre, as a hobby na rin, in the first place, di ba? Pero as it progress, nangangailangan ng mas complicated and mas technical na equipment para sa mas maayos na recording, ganun. And ngayong siyempre, natatapos na yung pandemic, nag-start na kami mag-play ng live gigs. Kaya nag-invest na rin kami siyempre yan, nag-start pa rin kami sa mga iba't ibang gamit na pang gig talaga. Iba kasi yung pang gig and sa pang studio or recording. Yun lang. Gastos talaga. So, ganun talaga kapag nagsisimula. Alam ko yung mga magagaling na bandang alam ko na sikat noon hanggang ngayon minsan naghihiraman pa nga sila ng mga gamit, no? Kung sila ay may gig. And ngayon after these years, nanatili kayong matatag at nanatili kayong gumagawa pa rin ng awitin para sa ating mga kababayan. Pero sa ating pong pagbabalik, syempre, kwentuhan pa rin po sa ating mga bisita.
And paano nga ba natin sila mapapanood ng live? Meron ba silang mga planong ganoon? Yan po ang ating malalaman sa pagbabalik po ng ating programang Topic.
At nagbabalik po ang programang topic at ang narinig nyo po sa ating background music ay ang most streamed song ng grupong The Archimedes na Stargazing. So kung nais nyo pong marinig yan, ay punta po kayo sa Spotify. Hanapin po ninyo ang Stargazing at siyempre ang band na The Archimedes. At siyempre i-like po, pusuan po ninyo yung nasa tabi ng title ng kantang iyon. At siyempre bago tayo magpatuloy sa ating kwentuhan, basahin natin ang last batch ng mga komento sa ating topic question of the day. Ninong Burimong Aka Jewet King Vidjoki. Sabi na pong Johnny Malyari Lalo. Ha? Ba't parang kayo-kayo lang to, ha? Johnny Malyari Lalo na yung kasabi kanina nung isa. Si Karen Ann. Karen Ann? Sino ba si Karen Ann? Magaling bang kumanta si Karen Ann? Sample naman dyan. Si Noemi De Vera, si Julie Ann San Jose ng GMA 7. To, magaling talagang magkumanta tong si Julie Ann. To ba yung boyfriend si Rayber? Next, si Mac J. Nino Zafra. Bamboo, anong balita sa radyo at TV? Kaya yung, am I real? Once I speak before you make me feel. Diba? Bamboo. Si Gian Barbilla Intal, my daddy. Siyempre, alam mo, nung bata ka pa, sino bang unang umaawit sa'yo, nanay at tatay mo? Yung tatay mo usually inaawit yan. A, B, C, D, E, F, G. Ganyan din ginagawa ko sa anak ko na si Harper, di ba? Ating ko pong sing-sing. Yung mga ganun. Thank you po sa inyong mga komento. Tuloy-tuloy lamang po ninyong komentuhan ng mga susunod pa naming topic question of the day. Kasama pa rin po namin ang The Archimedes. Eto na. Siyempre, sikat na yung grupo ngayon. Pero gusto ko munang malaman, kanino ba usually nagmumula yung composition ng kanta? Meron bang parang pinaka-head writer or lahat kayo may ambag pero may isang idea tapos ambagan? Sasagutin yan ni Ian. Sa composition ng mga kanta namin, siya, one idea tapos mag-ambag na. Usually, nag-start yung idea kay Francis, magkakamap siya ng mga lyrics, tapos melody, rhythm, tapos, ayun. From there, magbibigay po namin yung parang mga opinion namin or ano yung mga suggestion, yung mga gusto namin na rin idagdag sa idea na yun. Yan. And ayun, sa bass, ako yung magko-compose ng kung anong fit sa kanta na yan. Then drums, then sa guitar. Tapos, ayun, after magre-record niyan, yung magre-record lahat ng yan, si RC. So, ito po yung Masipag na. pinaka-backbone po namin. Sound engineer. Opo. Alright. Siya po yung magre-record, then mag-e-edit, mag-sound, mag-mix, lahat-lahat sa rin. Ang sipag rin po niya, pinupuntahan kami. Isa-isa. Isa-isa sa bahay. So, kunwari, magre-record ako vocal, sasamahan niya ako, pupunta ako ni RC sa amin, tapos magre-record, tapos mag-exchange ng ideas. And then, after ng vocals, sa guitar parts naman, ayun, sa kanya yun sa guitar parts. Sa bass naman, pupunta siya kay Ian, tapos magko-compose sila ng bass. Ayan, yung nasa picture ngayon, nasa kubo nila Ian Bautista. Sa amin po. Tapos, sa drums naman, sasamahan rin ni RC si Zach dun sa isang studio na kung saan lagi kami nagre-rehearse. Kaya, ayun. Siya yung pinakamasipag sa amin. So bali lahat nagko-contribute as much as possible na para kung anong tingin namin ang for the best na para sa kanta. Alam ko kasi mas mainam talaga 'yon, no? Yung lahat may merong ambag para walang parang ito kasi hindi, para at least lahat kayo sama-sama doon sa ginagawa niyong music. Pero sa ating po mga manonood, tatapusin na po namin muna sa telebisyon, ha? Pero samahan po ninyo kami sa Facebook Live. Lipat po kayo na sa Facebook Live
makakasama pa rin po natin ng The Archimedes dahil marami pa ho kaming pagkukwentuhan. Kaya see you there at our Facebook Live. Alright, alright. After kay Ian, nabanggit na rin na usually si Francis, no? Yung parang nagsisimula yung mga kanta. Kiko, the question is, ano ba yung mga pinaghuhugutan ng mga kanta mo? Mga karanasan ba, heartaches, or yung nakikita mo sa lipunan, yung mga ganun? Ano ba yung usually pinaghuhugutan ng mga kanta mo? Or, tsaka yung mood Usually, kapag may mood, biglang may mga instance ba na Kiko, Francis, no? Na in the middle na naliligo ka, tapos may naisip ka na parang kanta, humihinto ka muna sa paligo, tapos susulat mo gano'n, something like that, Francis. Wala naman exactly na gano'n habang naliligo. Pero, ayun, minsan nagsistart yung parang yung doon sa creative process sa paggawa ng song. Nagsistart siya minsan sa melody. Tapos, after nun, nagsistart din siya sa isang line. So, kunwari yung sa isang song namin, yung first line na lumitaw, parang yun na yung magiging top. Minsan may topic na lumalabas na nakikita ko dun sa song na yun. And then after nun, parang tuloy-tuloy na siya, tuloy-tuloy na yung paglabas dun sa ibang lyrics and ibang melody. Tapos, kunwari, pwede ko rin i-introduce sa kanila. Kunwari, yung latest song namin yan, yung Off the List. Actually yun, hindi siya nag-start sa akin. Nag-start siya kay RC, di ba? Nag-send siya ng audio file sa akin. Tas medyo yung ano niya, genre niya funky and groovy. And then after nun, from dun, yung inspiration niya, yung mga naririnig kong mga songs na ganong type of vibe and parang ambience. So, ayun, parang ganun lang siya. Minsan collaborative, minsan nanggagaling lang sa akin, and minsan nanggagaling lang rin kay RC. Tapos, ayun. From there, So ngayon naman, syempre, unti-unti na kayong nakikilala. And ano bang feeling ng ating drummer na si Zach nung kayo ay na-feature sa Wish Bus? Ha? At kayo nakapag-perform. Anong feeling? Ano ba? Parang nakaka-proud ba or talagang masaya lang na napasama kayo sa listahan ng mga musicians, ng mga artists na na-feature sa Wish Bus? Nung una po namin nabalitaan na may posibilidad na puwede po kami ma-feature sa Wish, kahit yung radyo lang, siyempre ecstatic na po kami. Yung possibility pa lang na pumasok kami sa Wish Bus, gawin namin yung gagawin po namin, tutugtog po namin yung mga kanta namin kahit marinig lang sa radyo. Sobrang nakaka-overwhelm na po with joy and excitement. Parang nakakabilib naman. So, nung dumating nga yung araw na na-finalize and dumating din yung araw na papunta na po kami sa Manila, as in sobrang saya po namin, 'di po kami mapakali. Buong gabi pina-practice lang po namin mga kanta paulit-ulit, 'di kami tumitigil. Pasensya na po sa mga kapitbahay. Pero ayun, shoutout na lang sa mga kapitbahay na naiingayan. Pero yun nga po, papunta po kami, sobra kami nagda-dash papunta sa Manila kasi may nag-e na ano, binabatak po namin papunta sa Manila. Kasi gano'n kami ka-excited. Unang tapak pa lang, naramdaman na namin po yung blessing at opportunity na parang hindi e everyday nararanasan yung mga ganito, na parang special talaga yung feeling. Tas ayun po, ginawa po namin yung thing namin, tumugtog po kami, kinanta po namin yung mga awit namin at ayun, tapos na yung araw. Sa totoo naman po, na-overwhelm po kami masyado na nakalimutan po namin pagdaanan yung moment, parang ang bilis ng pangyayari. Pero naramdaman po namin yung thought na galing kami sa Wish, gano'n. Pero mabilis yung pangyayari masyado at sa una, sa totoo lang, 'di namin naisip na baka i-post ng Wish. Masaya na po kami enough na i-play sa radyo. So, medyo mababa po yung naisip namin possibility na i-post kasi 'di man po kami masyado kilala at ayun nga po, nabigay naman po namin yung best pero baka hindi pa pasok sa standards ng Wish. So, 1 month later or less than 1 month, nagulat kami. Nag-post yung Wish na ipo-post yung video namin, lalo na sa one of the songs na paborito namin tinutugtog live. So,
umaga pa lang, sabi daw kasi 9 PM ipo-post. So umaga pa lang na-announce, sobrang saya na po namin, ng ingay po ng GC namin. Ako po nasa klase po ako pero di ko po mapigilan yung excitement, halos gusto ko na umalis sa klase. Yung mga iba hindi ko po alam, siguro po habang naliligo, habang kumakain, sobrang saya na po nila. Inaabangan lang po namin yung araw, parang wala na po akong pakialam sa mangyari sa araw na yun, kahit po sila. Hinintay lang po namin, nagsama-sama pa po kami ng sakto 9 PM para panoorin namin together. So, ayun, pumunta na po kami sa bahay ni Kiko na ayun, nagsama-sama po kami, tsaka na po namin na-play. Unang nota pa lang ng pagtugtog, sumisigaw na po kami na parang unggoy. Ayun po, so isa-summarize, sobra pong blessed, sobra po kaming feeling blessed, sobrang nakaka-overwhelm ng emosyon na started from the bottom na tumutugtog lang kami sa mga gigs na walang nanonood, hanggang sa wish na nakakakuha pa ng karami-karamihang views at mga feedbacks na masasaya talaga makita, gano'n. At siyempre sa suporta, never ending support ng mga pamilya at kaibigan po namin, tsaka sa mga strangers na nagustuhan yung awit namin. Ito may dadagdag ka pa, eh. Actually, hindi namin expect na ano, nung nagsisimula pa lang kami, ah, parang joke namin, parang naging joke lang namin na parang trip-trip lang namin na sasabihin namin, "Uy, kailan tayo magtutugtog sa Wish?" Tapos Oo, isa pa yan. yun na yun, tapos wala na. Tapos ngayon, yun nakatugtog na Mm. totoo na pala. Actually, may inedit pa tayo. Dati pang nagsisimula lang po kami mga 2018, nag-e-edit-edit lang po kami, nilalagay ko na yung pagmumukha namin sa wish bus, isang picture ng wish bus. Tas ngayon, meron na po kami literal na picture. Tas ang gagawa po pa ng mga kasama ko. So ayun, masaya masaya lang. As in, So ito naman binigyan ko na kayo ng chance. Ikaw Kiko, ikaw Zach, saka ikaw Ian. Eh yung sound engineer natin, yung mga, nako, nasa likod lang siya. Pero RC, after all what have been said and done, no? Siyempre, ikaw bumubuo ng mga kanta, no? And naitutugtog, naririnig ngayon sa Spotify and napapanood kayo sa Wish. Pero RC, as one of the parang pinaka nagluluto ng mga songs ninyo, anong feeling na marami na ang nakaka-appreciate sa inyong grupo? Actually, meron tayong mga nagko-comment sa Facebook Live. Sabi ni Dang Bautista, big fan here. Baka kilala nyo to. And si Tina Enriquez Nepo, big fan here also, yung kanilang mga kino-comment. Go ahead, RC. Sana masagot mo yung tanong ko. Yung po feeling siyempre masarap, parang nagluluto. Hindi, joke lang. Hindi, I mean, totoo naman talaga masarap yung feeling na maraming nakaka-appreciate ng songs. And yung talagang goal namin in the first place at that time, hindi naman talaga yung parang sumikat in the first place, ganun. Gusto lang namin mag-release ng mga songs, ganun. Tapos gusto lang namin may mga maka-appreciate sa music namin. Iba kasi yung gusto mong sumikat sa gusto mo lang may mga taong maka-appreciate sa songs mo. So, para sa akin, magkaiba yung dalawang bagay na yun. Kaya ngayon, feeling ko na-appreciate naman nila yung mga songs namin. Yan, kaya okay lang. Masarap yung feeling. Tsaka yun sa Wish. Ganyan. Ito sabi ni Ezra Garcia Gonzalez, Zach, number one. Tapos si Victoria Manalili, big fan ako. Lola Ate ko Loring. Tapos, ayun, Archimedes number 1, sabi ni Riel Gonzalez Cortez. Dami nyo na palang fans, ha. Pero huling tanong ko na lang to, ha. Kasi baka singilin tayo, ha. Para kay para sa ating vocalist, dahil siyempre siya naman yung madalas magsasalita sa inyong grupo. Kiko, siyempre, nais pa natin na makilala kayo ng ating mga kababayan, no? Ano ang next plans ninyo? Performances or gigs? Saan maririnig ang The Archimedes?
So, sa future plans naman, unang-una yung sa off the list namin, which will be released bukas na, di ba? Friday. Bukas na. Bandang hapon, hindi namin alam exact time, pero yun, bukas. So, stay tuned. Yun yung 10th song namin na share na sa mga tao. So, yun, off the list, abangan na. Tapos, sa pagdating naman sa mga gigs, currently naghahanap kaming apat ng mga open lineups sa mga nakita naming venues sa Facebook pages tsaka Instagram accounts. So ayun, ina-announce naman po namin sila sa mga post namin sa Facebook pages rin namin and sa Instagram. And siguro future EP. Siguro yun, future EP. Pero di pa namin alam kung kailan talaga yung exact. Pero ayun, binabalak namin mag-share pa ng mga additional songs. If gusto niyo kami i-book, chat niyo lang kami. We're working on it. Oo. EP. Okay. So, ayun. Siyempre, sa likod ng every successful na mga anak, ang kanilang mga magulang, lalo na ang mom ni RC Magtubo. Ha? Sabi niya, big fan here, sabi ni Tins Villarreal Magtubo. Si Luisa Liza Gomez Manalili, idol ko kayong lahat. And siyempre, sa ating pong mga kababayan, i-like po ninyo, i-heart po ninyo yung kanilang mga songs sa Spotify. Kiko, i-share mo yung mga social media platforms para ma-follow, ma-subscribe kayo ng ating mga viewers. So, ayun, meron kami Facebook page, Instagram accounts, and YouTube, Twitter, and ano ba? Meron pa. Ayun, yung mga yon. And the Archimedes lang lahat ng mga names namin sa mga yon. And you can follow us din sa Spotify namin. Ayun, we're called the Archimedes. Then, and ano ba? You want to be Yeah. updated. Kung gusto nyong ma-update, ayun, stay tuned lang sa mga accounts namin. Kasi nagpo-post lang rin talaga kami. Ayan. And yung sa bukas of the list yung title ng song namin. Abangan ninyo, guys. Ayan. Alam ko medyo naglalag na yung apat. Gutom na tong mga to eh. Pero the Archimedes, RC, Ian, Zach, and Kiko, maraming salamat sa inyo. We wish you well. Baka kayo na ang susunod na big band. Hindi lang dito sa atin, pero sa buong bansa. And syempre, marami kaming nagdarasal para sa inyong success. And syempre, sana maka-inspire pa kayo ng mga nais na magbanda. Ha? Hindi madaling magbanda, pero tuloy lang. Journey lang, fight lang, laban lang. And tingnan nyo naman, nagsisimula na ngayon ang karera ng The Archimedes. Nasa Spotify na sila. And bukas po ay marirelease na ang kanilang bagong kanta, bagong song sa Spotify. And abangan nyo po yan, ang kanilang pang ibang mga announcements sa kanilang social media platforms na The Archimedes din po ang mga account. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa panonood ninyo sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Caluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36. Atin to.